kamekaniko, sa video ito, i-share ko ulit ang aking trouble sa Picanto. So, yun, good morning mga kamekaniko. So, share ko lang sa inyo itong Kiyang Picanto na ayaw mandar. Hinila pa namin. Wala siyang start, no crank. Tapos, walang kuryente. Pag generic yung starter, walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil, wala ding lumalabas sa injector. So, sinik ko yung starter relay hanggang yung sa supply. Yan. Papunta doon sa fuse box. Fuse box ulit doon sa loob. You know. So, inisa-isa ko yung wire. Buklat yan. At dito rin sa loob. Pakita ko sa loob. Yan o. Nabuklat po tayo. Yan. Ito yung fuse box na isa. So, pati yung alarm dinairik ko muna kasi akala ko dito yung problema. So, inisa-isa ko yung wire, okay naman. At na-find out ko sa huli, sa dulo, itong kanyang ECM. So, hindi ko na napakita yung ito yung napalitan ko lang. Ito. Yan o, sunog yan. Yan, pina-repair ko. So, yung transistor lang napalitan. Okay na siya. Umandar na. Pakita ko sa inyo mamaya, buuin ko. Tapos, pakita ko yun na umaandar na siya. So, ito, tinanggal ko pala yung bumper kasi hinila namin mula sa bahay ng may-ari hanggang dito sa shop. So, yun, mga kamekaniko, abang-abang lang tayo. So, ito na yung ECU. So, bali ito yung pina-repair. So, malinis na to. Kakabit ko na. Mamaya. Yun, mga kamekaniko. Itay lang. So, yun, umaandar na mga kamekaniko. Yan o. May RPM na siya. May RPM na siya. Tapos scan na natin. Try na natin yung scan mga kamekaniko. Pin manual select, general area, saka pinatim Picanto. Okay. Yan. 2011 1.0 health report. So yun, no? No port na siya. Yan. So okay na yung ECM nya na dati hindi ko ma-reading. Yan. Ayun, nare-reading ko na siya. No port na siya sa mga engine. Wala naman transmission to. So hayaan na muna natin yung scanner na magpasa. Kasi manual naman to eh. Yan. Ano? Ha? Andar na siya. So yun, no? Normal na. Engine leaded all, saka unleaded o yung OBD. Yan o, saka general. Okay na siya mga kamekaniko. So balik na natin to mamaya. Ma-release na rin natin mamaya to.